Nagbabasalan na mga kakapi, yun, no? Yun. Ay, Salamat po tayo Mento and like and share po. yun, mga kagamba, dito naman tayo ulit at Antipolo sa baluarte ni Boss Julius. Ayan. Si Sean rin, taka si Boss Julius, yan o. Ayan. Shout out sa inyo dalawa. Ayan, shout out nyo yung mga kalaban nyo, mga tropa nyo. Shoutout kay Idol Doc, Idol Kadagit, Gambols, lahat ng mga vlogger dyan, supportahan lang po natin, lahat sa Tatay Mento, Yun. sila Kasapi, Yun. yan, lahat po ng vlogger, wala po tayong, lahat, masaya sa paggagagambog po natin nagkakaisa po tayo dapat. Yun. Masaya lang. Yeah, chill lang. Chill lang. Okay. Thank you. Yun mga kagampa, andito tayo sa Baliwag, Bulacan. Dinilibaran natin si Mana pa pre? Gachi Minandro. Ayan, si Minandro. Shoutout sa linggo, mga team Gagambino. Laban na tayo. Ayun. Shoutout po sila Kadagit. Sila Jason Web. So yun mga kagampa, dito, dinilibaran natin na Baliwag, malapit sa Bustos ito. Okay, salamat sa'yo, Meandro Ayun, mga kagamba, magandang araw ulit. Tagalog pa rin mga kagamba, ang gagamba natin. Wala pa rin mga Bisaya, wala pa rin mga kung ano-anong galing South na mga gagamba. So, mayroon tayong paglalabanin ngayon. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano paglalagay ng load na pinakamabilis at pinakamadaling gawing paglalagay ng load. Shoutout muna kay Kadagit, kay Jason Web, kay Gagambols. Ayan, kay Spider Dog. Si kaya Kapgagampait, mukhang tumahimik na ngayon. Sila Kois TV, Kakamba, sila Ewat, si Gamcho, saka si Viral. Shoutout muna sa inyo. Lahat ng mga subscribers, shoutout muna sa inyo dyan. Ngayon papakita ko sa inyo paano paglalagay ng load. Ito, Tagalog lang to mga gamba. Tagapangin ko Ayan yon. So ito yung load ko White Devil to. Ayan. So palalabasin ko siya ng konti. Ayan may lumabas na Kunting-kunti yan mga kagamba. Ang gagawin natin mga kagamba, ito hawakan natin ito. Ayan Op. Tanda lang hawak. Ayan nahawakan ko na siya. Ayan, huwag yung sasaktan kagamba Hawakan nyo lang siya ng mahinahon na hawak. Yung hindi siya masaktan. Para hindi rin kayo kagatin. Kasi mga agat yan pag nasaktan yan Ayan siya So ipapahid nyo sa nguso niya ngayon Ayan, papahid yung ganyan kakagatin niya kagad yung karayom Ayan kinagat niya yung karayom pahid-pahirin nyo para mabawasan pag marami. Ganyan lang babalik ko na siya. Yung isa naman, yung kalaban niya mga kagamba. Ayan, nakita yung picture dyan. Ayan Ayan. So yan hawakan nyo siyang ganyan Ayan hindi na siya makakagalaw mga kagamba. So kunting-kunti lang sa dulo. Ayan kunting-kunti lang ilalagay nyo siya ngayon dito. Ayan. Huwag yung pipisilin yung gagamba para hindi masaktan. Ayan, nasa nguso na niya. Ilagay na natin. Nilulod na natin yan mga kagamba. Ngayon, tinitesting natin kung maganda yung laro ng yung load na yon. Kaya lang. Hawak ko na siya agad-agad. Nakita nyo may konti na siya sa dulo. Ayan. Papahid ko na
Kakagatin niya yung karayong eh. Ano? Kinakagat niya yung karayong mga kagamba. Bali, 6 ito yung luludan ko. Yan. Kailangan maingat yung maghawak para hindi masaktan at hindi mapisak yung gagamba. Kasi pag napisak niya, nasaktan nyo yan, eh wala na. Mandi-disable siya. O, ayan o. Timing siya o. O, pipisilin ko ulit to. Yun, dumami. Bawasan natin konti. Yun. Pahid lang natin. Yan, ganyan lang kagamba. Tapos papahid ko na. Ayan, kinagat pa nga niya yung karayong. Eh. Ramdam niya pagka kakagatin yung karayong. Ayan o. Balik ko na. Ganun lang load mga kagamba. Ganun lang kakunti. Para hindi ma-overdose. Pag napadami pa, baka ma-overtrace pa. Ayan. Ayan, hawak ko na naman. Ang bilis, oh. Oh. Kinuha ko lang yung dito. Matapon. Para makatipid. Tsaka yung ganito mga kagamba na 3ml. Matagal na maubos mga kagamba. Ayan. Abutin na yan ng buwan mga kagamba bago maubos. Yung 3ml na halaga na 500 na binibenta ni Kasapi. Ano yan? Matagal na yan. Kung ikaw lang gagamit, matagal na yan. Basta marunong kang gumamit, wag natatapon. Ayun kinakagat ako. Wait lang. Hindi naman tatalab-gagat mo dyan sa daliri ko eh. Aha. Ano yata lalabas? Sagad na yata. Yun. Kunti lang bahay natin. Yun. May naiwan pa. Yan. Ganun lang mga kagamba ang pagpapakain ng load paglalagay ng load. Ayun, shout out muna kay Spider Dog, kay Peter De La Cruz, Dave Garcia, Kenchi Flores, Family Ponso, Eros, Christopher, J and the Cobra Boys, People Love Exotic, Cham Leon, at si Is Garcia. Antayin natin mga siguro 10 minutes. Pause muna natin. Okay, so yun mga kagamba, after 5 minutes lang inano ko. Paglabanin na natin to. Ito na yun. Yan yung unang picture Yan. Yung unang paglalabanin natin. Ayan mga kagamba. Yung isa brown siya ayan Itong isa naman dark brown siya, medyo itim Medyo itim siya mga kagamba. Nagtagpo na yata. Muntik na magtagpo agad Ayan Ayan sila Parang alerto na sila mga kagamba So paglabanin na natin. Eto na. Tingnan natin yung laban. Sabay pa sila umakyat. Magharap na. Ay, naku, nadali ka agad sa likod tong isang dark. Magaling sumakmal tong isa. Naku, nakagat din yung brown, yung light. Baka bumitaw itong light na to. Sabi ko na binitawan niya nakagat din kasi yung isa. Itong brown na to. Pero wala na mga kagamba. Patay na yung isa Ang bilis. Wala na. Wala na, patay na mga talo ito. Wala na Pasasaputan pa ba natin? Tignan natin kung sasaputan niya. Wala na, ang hina na Hindi na gumagalaw Tignan natin kung sasaputan niya. Kakagatin kaya niya? Tutok ka pa. Wala Lupayo sila.
So wala mga kagamba, itabla na lang natin to. Walang panalo dyan. No? Parehas na ayaw tumuka. Okay. Next fight tayo. Ayan ang picture. Galing ano? Ang galing ng laban mga kagamba. May load eh. May white devil siya eh. Salamat sa'yo Kasapi ha. Shoutout sa'yo Kasapi. Salamat sa'yo sa binigay mong white devil. Ito, white devil din to oh. Ayan oh. Oh, aliksi oh. Ayan. Tingnan natin. Oy. Pares na tulog. Iyon no. Iyon no. Oh, grabe. Uy, tumalsik pa yung ano. Uy. Tumalsik pa yung binom mo. Yung isa. Grabe yung sakbalan no. Oh. Grabe yung sakbalan na mga kagamba. Nang hina itong light brown no. Nang hina, sino kayang malalaglag dito? Sino kayang malalaglag? Ala, kumilos ka. Uy. Aba, naglampasan pa. Haha. Sige, sundan mo. Mahina na itong light brown mga kagamba. Itong dark ang medyo mabilis pa tumakbo. Oo. Bumalik eh. Natakot yata. Abanti na natin to. Yan, pagkarapin na natin. Yan. Aba! Grabe, kumagat sa kahoy yung ano. Oh, grabing kagat niya oh. Sa kahoy, nadali ka sipit niya eh. Oh. Ah, grabing kiskisan pag may white devil oh. Malupit ka talaga Kasapi. Ayan oh. Wala na oh. Ayan oh. Ang lupit mga kagamba oh. Dinali talaga niya. Ayan oh. Kita nyo? Oh. Wala na. So next fight tayo mga kagamba. Eh naku, kapakagandang mga laro to. Napakagandang laro ng mga gagamba natin. Napakaganda ng mga laban nila. Ayan, pangatlong ano, picture, ayan. Ayan, ito isa oh, tigrehin to na brown. Ayan oh. Ayan. Basa natin ito isa. Ang lulupit ng laban mga kagamba. Iba talaga pag may white devil ah. Paubos sa white devil ko Kasapi, bigyan mo ako. Bigyan mo ako ulit. Ayan oh. Ayan. Ayan yung isa oh. Ayan. Parang hawig sila pero okay lang. Oh, tigrehin yung isa, tigrehin. Itong isa naman brown lang siya na mais. Ayan oh, mais na mais ang dating. Parang transparent yung galamay. Uy, inabol. Inabol. Grabe to ha. Agresibo ha, hinabol niya. Ayan na, nagsakmalan na mga kagamba. Ang lulupit talaga nitong mga... Oh, grabe. Ayan na naman. Oh. Ayun. Patay yung tigre mga kagamba. Nadali siya ng ano, transparent na mais. Oh. Kita nyo, ang bilis. Ang bilis na laban. Oh, ganyan na. Ganyan kapagsik yung mga kagamba. Oh. Ano yan, bali, pangatlong araw na yan mga kagamba. Nagitlogan na kayo mga payat na yung mga tiyan. Kaya yung mga gagamba na ng itlog, walang problema kahit ilaban mo siya kagad. Painumin mo lang siya bago mo ilaban para medyo may laman ng tiyan. Ayan o. Ayan o. Oh, kita nyo. So ito, silid na natin mga gagamba. Tatlong laban, ang lulupit. Ha? Ayan. So ganyan mga gagamba natin. Pero yung pagdating sa yung mga panglaban, yung mga ilalaban nyo dyan, marami kasi nagtatanong, yung mga ilalaban nyo, kailangan nyo talagang alagaan ng 3 araw bago nyo ilaban. Gagawin nyo lang, ilagay nyo sa pahamugan para isabit nyo lang sa bintana kahit wala nang yun, hindi naman lang gamin yun, yung pahamugan. Yung nahanginan siya, kailangan tagusan yung hangin mga kagamba doon sa gagamba para nadadama niya yung natural habitat niya. Tapos
uulutan mo siya tuwing umaga ng patay. And then papaarawan mo siya kahit mga 5 minutes. Huwag yung nakalagay sa lagayan ha. Huwag yung nakalagay. I-open mo siya. Na ano, halimbawa, nakalagay dito, bubuksan mo ito habang tulog siya, papaarawan mo ganon. Tapos pagka gumalaw na siya, o ibig sabihin nakadama na siya ng init, sara mo na. Ganon yun. Huwag nyo hayaan na ganito, ay pag nagpawis yan, patay siya. May chemical reaction yung plastic eh. Lasong siya dyan mga kagamba. At saka yung mga ito pa, yung mga maglalaman dyan na naninigarilyo, huwag kayong ihip ng ihip dun sa gagamba, maihilo yun. Kasi amoy sigarilyo yung bunganga nyo. Tsaka yung mga babrit. Oo. So yun lang mga kagamba, hanggang sa muling pag-upload at mga suggestion. Maraming salamat.